Hi, ako si Abby, teacher ng 140. Naguguluhan ka ba kapag naghahanap ng trabaho o di kaya sa pagpirma ng kontrata? O pagkatating mo sa iyong papasukan, nalaman mo na iba pala kaysa sa inaasahan mong sahod, oras ng pasok at tutuluyan? Para maging mas panatag ka sa pagtatrabaho, gumawa kami ng video na ito para magsisilbing gabay para malaman mo ang iyong mga karapatan, mga paraan para manatiling ligtas sa trabaho at mga iba pang importanteng detalye para sa iyong kapakanan. Sa unang video, narito ang 3 dapat mong matutunan. Una, bago umalis ng bansa, paano makasiguro sa mga detalye ng papasukang trabaho at impormasyon sa recruitment. Pangalawa, alamin ang detalye ng babayaran sa recruitment, kung alin ang sagot ng employer at alin ang dapat mong bayaran. Pangatlo, ano ang dapat suriin kapag natanggap mo na ang sahod mo. Magsisimula tayo sa kwento ni Lily. Nabalitaan ni Lily mula sa kaibigan niya na may trabaho sa Taiwan. Sabi ng agency, maraming klase ng trabaho at mataas ang sahod. Dahil marami rin siyang kaibigan ang nagtatrabaho sa ibang bansa, hindi na siya nagdalawang isip at pumirma na sa kontrata. Pero pagdating niya sa Taiwan, hindi tugma sa inaasahan niya ang trabaho at sahod. Naisip niya na mali ito. Sa tingin mo, bakit ganito ang nangyari? Napansin mo ba na hindi maayos ang pagkakaunawa ni Lily sa napasukan niyang trabaho bago siya umalis ng bansa? Ang kakulangan sa pagkakaintindi ang naging sanhi ng lahat ng mga problema niya. Paano mo maiiwasan ang mga problemang naranasan ni Lily? Una, alamin ang impormasyon tungkol sa bansang pagtatrabahuhan. Bago umalis ng bansa, hindi sapat na malaman kung saan ka magtatrabaho. Mag-alaan ng oras para makilala ang bansa at rehiyon kung saan ka magtatrabaho, tulad ng karapatan sa trabaho, visa, buwis, kultura at impormasyon tungkol sa pamumuhay. Pangalawa, kilalanin ang sistema at proseso ng recruitment sa iyong bansa at sa bansang pagtatrabahuhan. Ang iba't ibang bansa ay may kanya-kanyang recruitment system at application process. Narito ang 3 karaniwang paraan. Recruitment agency. Tutulungan kang makahanap ng angkop na trabaho at mag-aasikaso ng mga dokumento. Kaya siguraduhin ang agency ay lehitimo at aprobado ng gobyerno. Sa Taiwan, ito ang pinakamadalas na paraan ng recruitment. G2G o kaya government to government. Recruitment sa tulong ng 2 gobyerno. Kung kwalipikado ka, tutulungan ka ng gobyerno na makahanap ng angkop na trabaho. Halimbawa, ang EPS system sa Korea. Direct hiring ng employer. May ilang kumpanya na nagre-recruit mismo ng workers. Ang mga trabahong ito ay kadalasan mas mataas ang requirement sa wika o skills, tulad ng SSW system sa Japan. Kapag nagdesisyon ka ng magtrabaho sa ibang bansa, unawain muna ang mga lehitimong paraan ng recruitment, requirements at mga dokumentong kailangan para sa target na bansa. Pangatlo, dapat maintindihan ng kontrata bago pumirma. Humingi ng kontrata na may 2 wika, kabilang ang wika ng iyong bansa, kung maari, o humingi ng tulong sa isang mapagkakatiwalaang tao para isalin ito. Siguraduhing malinaw sa iyo ang mga detalye at kondisyon ng trabaho at benepisyo. Tandaan, may karapatan kang magkaroon ng kopya ng kontrata para basahin at intindihin mabuti bago pumirma. Hindi kailangang magmadali. Bukod dito, bago pumirma, kilalaning mabuti ang kumpanyang papasukan at tiyaking legal at maaasahan ito. Tingnan natin ang isa pang halimbawa. Gustong magtrabaho ni Richard sa ibang bansa, kaya nagbayad siya ng recruitment fees, medical, visa fees, at language training fees.
hindi pa siya kumita ay malaki na ang nagastos niya. Alam mo ba ang mga karaniwang kailangang bayaran para magtrabaho sa ibang bansa? Dati, maraming workers ang nagbabayad ng malaki para lang makakuha ng trabaho. Pero sa ngayon, marami ng bansa at kumpanya ang sumusunod sa Employer Pays Principle ng ILO. Ang pangunahing mensahe nito ay, walang manggagawa ang dapat magbayad para sa trabaho. At kasama dito ang mga migrant workers. Aralin natin ang dalawang klase ng bayarin na sakop sa principle na ito. Ang una ay recruitment fees. Ito ay tumutukoy sa mga binabayaran sa recruitment agency o sa ahente para makakuha ng trabaho. Kabilang dito ang bayad sa job advertisement, pag-match sa trabaho at bayad sa proseso ng recruitment tulad ng pag-a-arrange ng interview. Ang pangalawa ay mga kaugnay na gastos para makakuha ng trabaho, gaya ng bayad sa medical check-up, visa, at language training ni Richard, gastos sa pagpunta sa interview o biyahe mula sa sariling bansa papunta sa bansa ng trabaho at bayad sa proseso ng mga dokumento. Sa kabuuan, sa ilalim ng Employer Pays Principle, ang dalawang uri ng bayarin na ito ay dapat sagutin ng employer. Hindi mo kailangang bayaran ang mga ito, pero iba-iba ang patakaran sa bawat bansa. Halimbawa sa Taiwan, hindi pa obligadong ipatupad ng lahat ng kumpanya ang Employer Pays Principle. Ngunit may ilang kumpanya na voluntaryong sumusunod. Kaya siguraduhin unawain ang kontrata, pati na rin kung sino ang may pananagutan sa mga bayarin. Bukod pa rito, lahat ng recruitment fees ay dapat malinaw na nakasaad sa kontrata. Kung may hindi nakasaad sa kontrata, hindi ipinaliwanag sa iyo o kahit anong sobra sa nakasaad sa batas, hindi ito dapat singilin sa iyo. Maraming bansa ay may batas na nagtatakda ng pinakamataas na bayad para sa recruitment. Isang halimbawa ay hindi maaring lumampas sa ilang porsyento ng buwanang sahod ang pwedeng ibawas sa iyo. Kaya bago umalis ng bansa, mabuting alamin ang recruitment fees at sistema ng trabaho sa ibang bansa at suriin ang mga batas at proseso sa Pilipinas at sa bansang pupuntahan mo. Maari kang maghanap gamit ang mga keyword na overseas workers, migrant workers, broker's fee, recruitment fee, employer pays principle, overseas employment laws para makahanap ng kaugnay na impormasyon. Narito rin ang dalawang tips sa paghahanap ng impormasyon. Una, isama ang pangalan ng bansang pagtatrabahuhan. Halimbawa, Taiwan plus migrant worker plus recruitment fee o Japan plus overseas employment laws para mas tumpak. Pangalawa, gamitin ang mga salitang tulad ng paano, patakaran, official website para makahanap ng official na dokumento. Siyempre, maari mo ring diretsyong itanong sa ahensya o kumpanya kung ipapatupad nila ang Employer Pays Principle. Isa rin itong paraan para masuri ang kondisyon ng trabaho. Sa huli, tingnan natin ang kwento ni Maria at Jose. Hey Maria, nakuha mo na ba ang sahod mo ngayong buwan? Oo, pero parang iba sa kontrata. Talaga? Gaano kalaki ang diferensya? Halos 5,000 ang kulang. May nakalagay na administration fee at training fee sa payslip. Pero hindi ko maintindihan kung ano iyon, ginamit ko muna ang translation app. Nakausap mo na ba ang supervisor mo? Sabi niya, ito ay mga bayarin na kailangang sagutin ng manggagawa. Pero hindi niya masyadong ipinaliwanag. Ang payslip na nakuha ko ay nasa Mandarin kaya mahirap basahin. Ang kwento ni Maria ay nagpapaalala ng kailangan regular na suriin ang iyong payslip. Humingi ng bilingual version ng payslip kung maaari para malinaw ang bawat kita at bawas. Maari mo rin itong ikumpara sa kontrata. Kung hindi maintindihan, humingi ng tulong sa kumpanya, kasamahan o mapagkakatiwala ang kaibigan para ipaliwanag ito. Minsan, kahit alam mo ang karapatan mo, may mga bagay pa ring parang hindi tama sa trabaho. Ano ang dapat gawin? Una,
itago ang lahat ng mahahalagang dokumento kaugnay sa pagtatrabaho sa ibang bansa. Kasama rito ang kontrata, payslip, recording ng pag-uusap, mga larawan, etc. Ang mga ito ay mahalaga para sa komunikasyon sa hinaharap. Kapag may mga tanong, maaari kang magsimula sa HR o recruitment agency. Sila ang makakatulong sa iyo na linawin ang iyong karapatan at maghanap ng solusyon. May ilang kumpanya rin na mayroong employee complaint channels o union na pwede ring makatulong sa pakikipag-usap sa kumpanya. Kung hindi kayang ayusin sa loob ng kumpanya, humingi ng tulong sa mga external na ahensya tulad ng Local Labor Department o NGOs. Para maging mas maayos ang lugar ng trabaho, kailangan magtulungan ang employer at manggagawa. Ngayon, natutunan natin ang una, mga impormasyong dapat alamin bago magtrabaho sa abroad. Pangalawa, employer pays principle. Pangatlo, mahahalagang puntos sa payslip at kontrata. Ito na ang simula para mas makilala ang iyong karapatan at maprotektahan ang sarili sa hinaharap. Tandaan, nasa official websites at social media ng gobyerno ang mga impormasyong ito. Huwag umasa lang sa mga sinasabi ng kaibigan o nag-alok ng trabaho. Kung mas alam mo ang iyong karapatan, mas makakagawa ka ng tamang desisyon. Ngayon, ito ang isang simpleng task. Pumili ng 1 hanggang 2 bagay na gusto mo pang malaman tungkol sa iyong mga karapatan. Mag-search ka muna o kaya'y tanungin ang kaibigan o pamilya kung pareho ba kayo ng pagkaunawa. Sa susunod na video, ituturo namin kung paano makita ang mga senyales na maaring makaapekto sa iyong kalusugan at kalayaan sa trabaho at kung paano mas maunawaan ang iyong sitwasyon. Kita-kits sa susunod. Bye-bye!